May bagong pinipilahan na unlimited buffet dito sa Angeles City, kung saan for as low as $899 for weekdays and $999 for weekends, eto na yung mga ma-enjoy mo. Meron tayong mga roasted meats tulad nitong lechong pork belly and roast beef. Meron din ng iba't ibang Filipino favorites na mga dishes tulad nitong buro at gulay. Naku, ang sarap. Marami ring choices sa sushi rolls at meron silang tuna and salmon sashimi. On your exact birthday, makakakain ka ng libre pag may kasama kang 2 full-paying adults, or during your birth month naman, libre pa rin basta may kasama kang 5 full-paying adults. They also have Southeast Asian dishes at pwede ka ring mag-samgyup. Ayan, merong beef, pork, and side dishes. Meron din silang hot pot at pwede ka ring magpaluto. Sinigang na salmon yung pinagawa ko. Apart from that, meron din silang pizza station na talaga namang mapapanood mo pa habang ginagawa nila. And right beside that, meron din tayong iba't ibang pasta dishes. Ikaw na lang talaga yung susuko sa dami ng pagpipilian. Meron din silang drinks, coffee, and dessert. Tapos meron ding homemade ice cream. Kabubukas lang nila noong December 14 pero ang dami na agad kumakain. This place is called Abe Buffet Plus, located sa Pulong Maragol, Angeles City, malapit na sa The Infinity. Welcome to Abe Buffet Plus! Habang nakabakasyon ako, ang dami nagpi-PM sa akin na itry ko daw to. So nung pag-uwi ko ng Pampanga, eto agad yung pinuntahan namin. Yung lunch service nila is from 11 AM to 2:30 PM. Dinner service naman is 5:30 to 10 PM. 250 yung sitting capacity at sa dami ng pumipila, I think mas advisable kung magpa-reserve kayo agad sa page nila. By the way, maluwag yung parking lot, meron silang kids rate at meron din silang senior citizens discount. Nagpunta kami dito for dinner at eto yung mga kinain namin. Hindi ko alam kung bakit pero I was really craving for fried chicken sa araw na to at nasatisfy naman yan. At syempre nakailang pila kami doon sa mga sashimi. Sa Asian dishes naman, ang pinaka nagustuhan ko ay yung beef broccoli at saka yung shrimp. Tapos syempre eto yung pinaluto naming salmon sinigang. Ang sarap ng asim niya. Tapos etong kasama ko, tinikman niya lahat ng pasta nila. For me, pinaka nagustuhan ko yung pesto. Kung wala ka naman balak mag-grill, pwede kang pumili ng regular table lang. Pero since magsasamgyup kami, eto yung pinili namin. Maganda yung quality ng beef nila and ang bilis ding mag-refill. Lastly, for dessert, yung na-enjoy talaga namin ay itong homemade ice cream. Very light lang siya, medyo parang mousse, tapos hindi masyadong matamis. Sobrang okay na option to for special occasions or if it's your birthday. Kasi sa isang lugar lang, nandyan na lahat yung gusto mo. Tapos, unlimited pa. So, itry nyo na rin itong Abe Buffet Plus and enjoy!